Yan guys, today's vlog, manguha kami ng kuray, land crab. Kasama ko si Joshua. Bali dito kami sa malapit sa amin guys. Tapos yung pagkukuha namin, didiligan namin ng putik. Yung malalaki kasi guys dun sa dun sa bundok. Dito patag lang dito. Kaya medyo iba ang technique dito sa sa part na to, iba yung technique doon. Kasama yung pinakamagaling. Yan guys, yung technique dito guys, tingin-tingin lang ng butas tapos diligan sa tubig. Diyan kami kumukuha ng putik guys. Tubig, mga puno lang ng water lily. Bali maghahanap lang kami ng butas ng kasama ko. Wala pa kasi kaming nahanap. Yan guys, tinatanggal na yung pagkain namin. May nakita kayong butas, dalawa. Yan o, isa, dalawa, malaki yan guys. Bali kukuha lang kami ng tubig. Putik guys, putik. Sa mga nagtatanong kung ano to, kung bakit kulay blue, dito yun guys. Di ko rin alam kung bakit kulay blue yung tubig dito. Sa mga so guys, pangnamnamaan. Dito yung kulay blue na tubig. Di ko rin alam kung bakit kulay blue ang tubig dito. Malalim. Nalubot ito. Malalim nga. Gadalang. Siya kata binatog ko nga nagkargan. Kung nakuha ng putik guys, ang lalim. Jinit ito ababo dyan eh. Black? Ha? Barin niya tito niya. Ito guys, putik. Sobrang kita. Dalamos na nga dalag dito so. Lamos. Woohoo! Woohoo! Woohoo!
Malas. Okay na. Malas agad dyan natin na. Exactly. May video na ka. Medyo madayo pa. Hindi makita na. Guys, agpigsa-pigsa. Papa na niya dito na. Dahil ta. May laman yan guys kasi ano. Fresh pa yung ano. Balik natin niya. Yung putik na nilabas. Na. Oh. Nagkita pa. Guys, putik. Lalaki. Akin mo po sa putik. Dito yung nag-viral na video namin guys. Yung Dajayan. Jay, Sandini. 2 million. 2 million views guys. Dito yun. Hawan abo na. Madadakal to eh. Eh, nakita na. Dakal. Eh. Tutak pa. Oh, yan din guys oh. Yan oh. Yan. Nadapit din. Yan din oh. Ha? Oh. Butas ng kuray guys. Land crab. Dito na yun. Nagtamo na yun. Yan din guys oh. How much abo dito yun ni? Yan. Dakil no kaabo na dito ka ni. Tan. Sado. Yung anak ka dali dali dito na. Ito pa ata oh. Dito. Kamu na dinagyan na. Yan. Tara magigib guys. Tapos magdilig. May pabatas. Oh niya. Ito yung ano guys. Yan. Dito yung shout out sa mga tatanong kung bakit kulay blue yung putik. Dito yun guys. Yan oh guys. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Kulay blue. Blue Oh guys. guys. Promise. Kulay pink guys. Kulay pink. Ay, magbabatog siyang bisukol. Oh, dalamis natin. Crab. Ha? Kita ang tabid video mo ano maya. Ay. Ang layo-layo. Ito. Itak yan guys. Dito kami sa bundok. Malapit ng tubig. One down. Nilala nga ro dun dito. Dala. Adyaso yun. Niawat kami. Kayam. Ang bagsal. Ito guys. Ang hirap. Ano di? Ada. Bulong. Un.
yung la. Siglo nga siglo. Takadwa tayo guys. Pangnam naman. Yan o. Alam to tinig. No? Ligyo tarag. Lah. No. Crab. Ang pangalan niyan, crab. Yan na pa. Ha? Ganito yan guys. Mga kalodi. Ang hirap yung Kaya mahirap. yung da. Wala. Aji yun ang natang daklat ito. Ang dada dito babasi. Yan, ito na ni. Ito na yung inigib natin guys. Tatanong kung bakit kulay blue. Naji sama na tito. Uy. Basta ka lang. Nandun yung kamay guys. So, tignan nyo. Meron ito. Ayun na. Alam niyo na guys kung bakit kulay blue yung ano putik. Yan na yung laman oh. Yan na oh. Oh. One down guys. Lalaki. Yan. Guys. Yan ang aming kuha. Kaka 1 down na kami guys. Guys. Hmm. 1 down. Tara, hugasan natin. Ipakita mo, hugasan ta. Kita nga ito basta. Oh, hugasan natin guys. Oh guys. Para babae yan. Yung babae guys. Lalaki guys, lalaki. Ay guys. Yan lalaki oh. 1 down. 1 down. Dito kami sa kabundukan. Para kumuha na ang ulaman namin. Pagpapaulam yung aking bata. Ato tito. Reka ka kung ko. Kay vlog tat mahir. Video na pa lang. Oh, yan guys. Ito yung ibubuhos natin putik. Dito sa may butas. Yan. Stay tuned dyan. Stay tuned lang kayo guys. Sumisipon pa yung aking kasama. Yan. Ganyan yan guys. Hindi po to pinta guys. Putik lang po to guys. Yung nagtatanong dyan kung bakit kulay blue. Putik lang yan guys. Palalim na palalim yung tubig guys kasi may laman. Dito yung nag-viral na video natin na 2 million. Dito mismo. Tignan nyo, may laman na naman to. Ito mismo nga yun. Yung. Nag-viral na video. 2 million.
Ayun guys, lumabas na. Umalis lang kami. Ayun. Dito yung nag-viral na video natin guys. 2 million views. Yan. Korean guys. Right. Isa na guys. Guys. Ha? Amin guys ng koray. Bali hugasan na natin. Yan. Ay, babae sa natin. Baliktad. Ni? Di sa pedakla din natin mo. Sayang, men. Nih. Alam mo yun. Titak pa yun man. Abad ka na tanong na. Ay, natin ka. Nakawala yung ating isang koray guys. O yan, sa mga nagtatanong kung bakit kulay blue, alam nyo na guys. Hindi namin linalagyan ng ano yan, ng tinta. Pagkus dito namin kinukuha yan guys. Oh. Yan. Yung loob niyan kasi putik. Ewan ko lang kung ba't kulay blue. Yung kulay ng putik dyan. Nakawala pa yung isang ano na. Ito guys, so may nahanap ako malaki. Malaki din yung pop guys. Malaki rin yung tae. Yan. Yan yung tae. Yan. Hanap tayo ng tubig. Data? Basi ni alam ito ni. Ni, tama lang nagpitak. Dali mo ito. Babaw dito. Man. Guys, haluin natin ng mabuti itong putik para lumabas agad. Ang daming ano, darat dito. Lagyan na natin ng putik guys kasi konti yung putik niya. Alaman din sa balde. Pakumtan. Nakagalat sa gamong tulok. Kuha pa tayo ng putik guys. Kunti pa yung putik natin. Lagay natin ito. Ito yung putik. Putik eh. Putik. Sobrang putik yan. Yan. Tara guys, diligan natin guys. Para makuha yung kwan. Kapi. Ito. Tulong mo. Guys. I-stick mo lang tayo ng buka. Ano pa? Alabog. Hanablerd.
babae to guys. Abi na ito. Ang danak na. Ayan na siya guys. Uy, ang laki. Ang laki to guys. Oh. Ano? Uy, ang laki. Oh. Ano? Napakita na ka. Oh. Sayang di may sakot tayo. Ayan. Ito yung ating nakuha guys. Oh. Nice, nice. Nice, good. Sayang. Talo ko.